tayo ngayon. 6:22 ang oras mga kawaray. Timbog, Team Vincel yan. Sana makapasya lang ating mga kaibigan. At pakulayan tayo. Pakulayan na ako. Para makariling pa tayo. Ngayon mga kawaray, pangalawang live ko ulit ito. Sa third week. May dalawang live na naman ako. Sunod na ako naman ako ng linggo magla-live para sa another live. Kasi sa isang linggo mga koray, dalawa lang live lang ako. Hindi pwedeng mag-extend ka ng live. Kick out ba? Mupugi naman yan na pari. Oh, madam! Nasilang ka! Hoy, Rigor! Boom! Kawin na ako sangkay. Wala akong upload niya. Like Don, thank you sangkay, big boy. Salamat sa tamsak sangkay. Uy, ato, Ma'am Rebecca, shout out. Team Mayor, thank you so much. Dagang salamat sa inyong pag... Mas ba paninda mo, maaga ka nang nakauwi. Oh, kunti lang naman yan. Binarging ko, kaya binarging nga ako ng Cedric. 30 na lang ako. Kahit pa paano, kumita naman. Kumita rin ng mga 800. Pwede na yan. So, Rebecca, Team Mayor supporter, thank you sa Team Mayor. Wow, congrats. Siyempre, hindi tayo mga pugi, magtinda, mabilis. Magre-react na naman si mamay. Sabi mo, mag-react naman yan si mamay. Main ko yan eh. Team Mayor, boom, from B-Boy. Nag-live ako ngayon para makapasok si Kuya Sunny. Makadut-dut. Yak. Aray mo. Yak talaga. Hi to viewers, thank you so much. Kasi sa palengke di ako makapag-ayos mag-ano. Live. Nelson Del Monte. Del Monte ba? Oh, Del Monte Team Child, shout out. Bye. Shout out Nelson. Magandang gabi po. Kumusta po kayo? Diyan kita moderator idol, Nelson. Salamat po sa pagbisita. Review moderator. Oy, Rebecca. Ikat. Arutcha, shout out. Mega love, shout out din kuya. Ingay. Sino yun? Nelson Team Childhood, shout out sa'yo. Chidol pala, Team Chidol pala. Hi, Ren! Amboy, Team Mukya. Oy, shout out. Uy, sa ano, tina-attack tayo guys. Hey, na-attack na naman tayo na Team Mayor. Thank you so much. Ren. Lauren, shout out. Attack po. Salamat sa pag-attack. Dig, salamat na sa rami. Atakin nyo na. Alaysa, shout out. Give mo kayo baby yung water. Dito, Axel pala. Grace, shout out sa iyo. Ala, Reka. Rek, shout out Rek. Rebecca, thank you. Uy, salamat sa patak. No problem, Mark. Dagang salamat kayo. Gag. Thank you po sa Team Mayor, Team Mukya. Maraming salamat po talaga. Lesa, ala, sige. Ikaw na muna babasahin. Attack mo na. Jolena, shout out. Hindi kita moderator. Salamat po talaga sa Team Mayor. Yan. Ang beso nila. Bahala ka, Mark. Patay ko. Si Rebecca. Ay, Ren. Shout out. May laban ng San Miguel mo ngayon. Talo na yan. Ren. Talo na si Ren ang San Miguel niya. Via Amboy. Shout out. Master, shout out.
I give you moderator, Master. Salamat po sa Team Mayor. Wala ka. Uy, huwag ko on. Nagtingin ka na pa eh. Bia Amboy, thank you so much. Jolena, thank you. Sophia, Team Kasangga, thank you po. Maraming salamat po sa pag-attack. Salamat po sa pag-attack. May ano, Team Mukya. Thank you sa Team Mukya, Team Mayor, Team Kasangga. Maraming salamat po. Team Boom. Dagang salamat sa inyong lahat, guys. B-boy, salamat. Bia Amboy, Team Mukya. Uy, salamat po sa Bia Amboy, Team Mukya. Thank you so much po. 9 viewers. May bawasan mo kayang bawat. Ano yan? Iwasan ko na yan. Rinig pa din. Patayin na lang, marinig. Team Mukya, shoutout, boom. Sabi ni B-boy TV. 9 viewers. Thank you so much. Kuya B-boy, sabi ni Ren. May laban ng ano mo ngayon, San Miguel ah. Panalo ba? Ren. B-boy, shout out. Salamat po sa lahat ng pumunta. Thumbs up, Bea. Ay, Mami, shout out. Mami Pas, thank you so much po. Salamat po. Dagang salamat sa pagpunta. Ma'am Rebecca, maraming salamat. Rebecca, thank you. Bia, thank you po. Salamat po sa 6 viewers at 17 thumbs up. Thank so much po. Maraming salamat po sa pag-attack. Si Bia ba naka-ano ngayon? Naka-live? Ano yung channel niya? Para makapasyal ako. Ay, Ate Brenda, shout out. Mami Pas, dating dikit po, sabi ni B-boy TV. Nag-live lang ako guys kasi unli-live naman po kami. Pangalawang live ko na ngayon, 3rd weeks. Kaya sunod na araw hindi muna ako magla-live. Sunod na linggo naman ulit. Oo, nagpabingo ako kay Ate Bia, Kuya Mark. Oy, Bia, ano bang niyan, channel niya? Rebecca, dating dikit, a little boom. Salamat po, Ren. Ren, thank you, Ren. Salamat sa pag-attack ulit. Salamat. Kay shoutout din kay DC Lotto, kay Jamel Watamama, kay Mestisang Guapa, kay Ma'am Jo Official. Thank you so much po talaga sa inyo. Kay Sir Edo G, Ice Mix Vlog, thank you so much po. Team Mayor supporter, maraming salamat po. Salamat po sa pag-attack. Gina, magbingo na kayo doon. Bingo na. Ay, ito na. Ito Kuya Mark, channel niya. Sige, pasok ko. Pwede naman mag-comment doon, di ba? Sige na. Ano mo yung boto? Ere? Okay? For viewers, thank you. Good evening, Mark Joe. Sabi ni Jamel Watamama. Jamel, thank you so much. Yan, andyan si B-boy. Oh! Ay, no. Ulo, no. Good evening, Kuya Margo. Ate Brenda, thank you so much po. Balik ka na dito, kuya. Naka-live sa baka mapalo kayo. Oo.
Thank you so much. No problem, Ren. Thank you, B-Boy. Salamat sa pagpunta din. Three viewers at 17 thumbs up. Thank you so much po. Salamat po sa lahat ng pumasok. Three viewers, thank you. Mika, Ella, shout out. Mika, Ella, shout out. Dam. Mika, Ella, thank you so much po. Maraming salamat sa pagpunta. Mika, Ella. 6 viewers, thank you so much at 18 thumbs up. Natawa man. Natawa man. Hi, 6 viewers. Bong Gis Modo, shout out. Sir Bong, thank you so much, Sir Bong. Hanggang salamat, Sir Bong. Malaking channel nito eh. Sabi ko na. Nakita ko na to si Sir Bong eh. Sir Bong, thank you so much. Maraming salamat po sa pupunta. Aray ka. Lilipas tayo dyan, Micaela. Wag, baka mapalo tayo ni Lolo. Sir Bong, thank you so much po. Maraming salamat po sa pagpunta. Sir Bong, dating dikit. Nakadikit namin channel ko, tas yung isa kong channel ay dinikit ko sa'yo, Sir Bong. Ito. Welcome, boss. Support lang. Thank you sa support, Sir Bong. Sir Bong, thank you so much. B-Boy, salamat. B-Boy, boom, para Micaela. Hi, Len Istamba. Yan, shout out sa iyo. Markel Sport. Thank you, Len. 8 viewers. Bigyan kita moderator, Len. Salamat, Len, sa pagpunta sa aking main channel. Thank you so much. 8 viewers at 19 thumbs up. Shout out. Pa-20 niya na natin yan. 20 na natin. Thank you, guys. Salamat po sa lahat ng pumunta. Dagang salamat sa inyo. Damong salamat ba? Sir Bong, thank you po. Sa kay Bia Amboy, thank you so much po sa paatak to, no? Ren at si Rebecca. Si DC Luto parang wala ata. Salamat din, host. Walang man. Welcome. Rosa Chi, hello, good evening. Sabi ni B-Boy TV. Mima, sabi ni Len. Standby lang. Sige, Sir Bong, thank you po. Bong, thank you. Bong Gizmodo, tama ba? Thank you so much po. Salamat ng marami, sir. Lagi ko kayo nakikita sa ni Sir Ido G. Kaya nadikita na kita ron. Sa main channel ko nakadikit na po ako sa. Yung sigan account ko, dinikit ko ngayon. Parang nakapasok na rin ata ako sa live. Good evening din mo, Mima, love you, sabi ni Len. Bong, thank you. Sabi niya Micaela from Lane. Thank you, Len. 8 viewers at 19 thumbs up. Shout out. Guys, sabol tayo sa revenue, guys. Sa revenue lang tayo kahit makakumpleto lang ng $100 ay masaya na tayo doon. Sa paramihan ng vlog ay hindi tayo umubra kay
Hindi tayo umubra kay Sniper Dudes. Grabe si Sniper Dudes. Talagang ano yun. Congratulations sa kanya. Talagang siya naman nanalo. Wala na makakahabol sa kanya. Kahit, Ano mo dyan, Jubilin? kahit tadtarin ko pa ng vlog ako. Hindi ko mahabol si ano ngayon. Si Maya ko na. Pasok nun ko. Sangkay, risk ko muna. Sino ba to? Si Grace ba to? Si Grace ba to? Sulat ka na Si dito. Grace ba to? Bong, thank you po. Salamat po sa pagpunta. Tawa ka man. Mikaela ka pa dyan. Kala kong sino. Kala ko bagong viewers na eh. Pastilan ka. Ikaw pala yan. Anak ka ng tipak lang. Joke lang. Brenda, hi from Len. Lens Tambayan. Oo nga ni. Ikaw na ko, ibang viewers na. Ikaw pala yan, hindi ka yan jackietan. Bahala ka dyan. Kuya Bong, maraming salamat po. Guys, dikitan nyo yan si Kuya Bong. Ipipin ko lang po ah. Hindi naman po kaya nakalive, no, Kuya Bong? Boom, dikitan natin si Kuya Bong. Ay, hindi wala pala dito pin. Balik mga ako sa main channel. Dikitan nyo po si Kuya Bong, guys. Ano yan? Supportive yan. Ano yan sa Team Mayor, guys. Salamat kanina Ate Brenda. Sana all. Natambay lang ako kanina sa iyo, Grace. Hindi ako nagdudod. Ping lang natin guys si Kuya Bong. Pasuyo naman po. Malaki channel nito. 24,000 subscriber to. Yan, nakapin na po si Bong Gizmodo. Time pasuyo naman po. 6 viewers at 20 thumbs up. Maraming salamat po. Walang anuman, Micaela pa talaga. Sana all. Grace na lang. Ads. Thank you sang kay Biboy sa ads. Yung ads na yan, guys, makakabili tayo niyang pangkapi. Makomplete na isang buwan. Makakabili ka ng pangkapi dun sa ads. Kaya wag niyo i-skip. Yung ads natin, wag niyo i-skip. Kasi yun lang ang natin. Wala tayo sa views. Hindi natin mahabol si Sniper Dudes, guys. Malayo. Pastilan. 100 na ata yung upload niya. Samantalang akin, nasa 45 plus. Yata yun. Sa views, wala rin. Malayo tayo dun. Sa revenue, kahit makablito lang tayo ng $100, masaya na tayo dyan. B-Boy, thank you. Ate Brenda, maraming salamat po. Mute lang tayo. Shout out, may na-miss kita. Di ako makapasyal kasi nagla-live ako ng mahabang oras, sabi ni Len. Ano ito mo? Hoy, Joseph, shout out. Mo upay na gabi. Upay na gabi mga kasangkay dyan, boom, sabi ni Joseph Suslex Salas. ka na naman. Joseph, ingat sa biyahe. Sa biyahe ka pa rin ba? Ingat sa biyahe, sangkay. Mata sa daanan, wag sa babae. Okay lang, Len. No problem from B-Boy TV. Uminom ka na naman ng 8 soft drink. viewers at 20 thumbs up. Maraming salamat po. Hindi yan pa dong pag ganyan, pag ganun sa taas. Okay lang, Lan. Joseph, ingat, we love you, boom. Sabi ni B-Boy TV. Kuya Joseph, upagab Mema. Thank you. Sino ba itong si Rosa Chi pala to. Rosa Chi. Salamat po talaga na pagpasyal niyo na. Maraming salamat. Yes, Sangkay, dito pa kami. Lipa Batangas, mga 8 PM pa uwi namin ng Alabang mga ka-boom. Yun. Ingat. Si Rosa Chi, yan si Len. Oo nga.
Uy, 11 viewers at 20 thumbs up. Maraming salamat po, guys. Thank you so much ng marami. Dagang salamat po talaga talaga. 11 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much. B-boy, we love you too. Agoy. Boom. Sabi ni Joseph Salas. 11 viewers at 20 thumbs up. Ano yun? What is that? Oh, mami, Mima, B-boy, ibalik ko na sa dating link ko na lending. Ingat kayo, Erap, sabi ni Mikael. Brenda, Miguel shoutout guys, sabi ni Joseph Salas. Saan kay Joseph? Thank you. B-boy, thank you. 11 viewers, thank you po. Joseph. Tambaya na. Ate Brenda, maraming salamat. Di pa nakauwi si Tolerap, Tol Project. Micaela, Miguel Salat, boom, sabi ni Joseph Salas. Hello, viewers, thank you po. Hi, Miss Mary. Hello, Ma'am Miss Mary. Thank you so much po. Salamat po sa pagpunta. Thank you, Miss Mary. Miss Mary, thank you po. Doon na kayo. Doon kayo. 9 viewers, thank you so much at 20 thumbs up. Tito nyo dyan? Miss Mary, hello po. Maraming salamat po. From Tatay Alex. Ay, Tatay Alex, thank you so much. Naabutan ulan sa may malaria. Oh? Oo, kaya. Abutin nga ako. Hindi ako naabutan ng ulan dito. Nag-aambon na kanina. Mabuti na, nakaubos agad ako. 2 tumpok na lang yun eh. Naubos din. Nagpatila pa. Ingat, madulas ang daan. Len Istambayana. Miguel shoutout guys. Boom. Sabi ni Joseph. Thank you 7 viewers at 20 thumbs up. Maraming salamat po. Miss Mary, maraming salamat po talaga sa pagpunta. Tay Alex, thank you so much Tay Alex. Ingat Tay Alex. Di ako nakakapasyal sa live ni Tatay Alex. Nagla-live yan, hindi ko na machichimpuan. Mabuti maaga na ubos. Gabi na rin po, mga alas 6 na yata. Inano ko na binarging ko talaga. Ginawa ko ng 30. Kasi kanina umaga, yung bintahan ko ng 30-40. Yung malalaki 40. Nagbabarging yung mga yung mga mga kasamahan natin ng titinda. Sumabay ako sa bintahan. May tinubo naman ako mga 800. Parang nasa 800 lang may kita tayo. Parang kasi 7 yun. Parang pumapatak lang sa isang bundle 100. Pastilan. 110 mga ganun. 115 parang isang bundle 115. Pero pwede na basta mapapaubos mo na maaga. Okay yan. All goods yan. Yan ang kagandahan sa sariling waray amo. Maaga makauwi. Totoo, Ate Brenda. Minsan nga, mas maaga pa nga din. Maubos ito agad pag bargain yan. Bargain. Maubos tayo po. Len, thank you, salamat. Tangkay. Kay? Ano niya, yung messenger niya. Ayun ba yun? Yung nagko-comment dun sa kausap ko si Erap, wait lang.
Ay, shout out, Mabel. Igoy, thank you. Agoy, may tumatawag. Si Erap, tumatawag. Mga dilata yan, sangkay? Mga sabon. Kaya kung mga dilata. Si Erap. Ba't ano ba nangyari sa channel mo? Oh, madali lang 'yun. Kaya ni ano 'yun, Joseph. Joseph ni ano ni Project kaya niyan. Basta may recovery yung ano mo. Kaya yan, change passport. Ano mo na lang, wag mo na lang munang galawin para si Project na mag-ano si kasi. Sige, ingat. Sige. Ingat, Tol. Ayos kay Project. Oo nga, ano, may problema daw yung ano niya, channel niya. Kailangan din makausap niya si Project, si Paayos kay Project, sabi ni Biboy TV. Oo. Visit ka, baby. Pati muka talaga. Pati ba mukha ipapaayos pa? Grabe ka naman. Sabi ni Kuya Era, pag makapunta daw siya dito. Oh, sabi nga niya. Sino ba nag-charge? Ano ba ito? Sa'yo ta, Day? Okay. Pwede naman natanggalin yun. Ano ba ito? Anong gamit mo sa charger? Android. Android lang yan. Pyro drone. Palit tayo? Full na oh. 300 na. Pwede naman kahit video call lang ipaayos. Pwede ba? Thank you. Pwede pala yun? Oo, pwede yun. Pwede pala yun. Boss, Riley. Araw-araw. Sige, kausapin niya. Sabi ko nga sa kanya, PM niya lang si Tol Project para maayos. Akin yun, hindi mo ako binigyan o. Salamat po sa pumasyal sa akin. Salamat. Brenda, thank you. Wag naman bibo yung pati yung mukha paayos. Yes, okay. Papuntahin man lang dyan si Erap. Oo, papuntahin na lang dyan si Erap. Maganda pumunta na rin siya. Baka may kamali. Hindi niya mabuksan. Pastilan to. Yun ang pinaka number 1 dapat mga kawaray na alam nyo na gawin. Kasi ako nagkamali din. Pero huwag kayo magkakalikot sa cellphone nyo nang hindi nyo alam. Lalo't pag mga about sa channel nyo. Naku, pag nyo alam, huwag nyo nang kalikutin. Ganyan ako dati. Mabuti nga, naayos pa ni Bidogs yun eh. Channel ko. Napalitan ko pala yung main channel ko, hindi na mabuksan dun sa kasi mali na daw ang password. Sabi ni Bidogs, try natin. Pag hindi ito nakuha ng itong pangalawa, wala na, goodbye na channel mo. Sabi ko, patay tayo dyan. Kaya baka busy pa. Sa Sunday, talaga si Kuya Biboy. Oo, para magtagay sila. Kasi pag linggo talaga, di ako pwede. May linggo kami pupuntahan. Sa linggo may pupuntahan kaming binyag. Binyag ng pamangkin ko. Invite ako ni Tito Pax.
Magtitinda muna ako ng ano, ng alas 10. Kukuha ko ng Sabado ng hanggang Panglinggo. Yung tira, yun na ititinda ko. Agi daw, may lakad adahi kami Sunday pag may pamasahe. Yun lang. Next Sunday na lang, Brenda. Oo, kausapin nyo na lang. Advance na ano. Ano. Biboy TV, shout out. 6 viewers, maraming salamat. Naka-live pala si si Kuya Elmer, guys. Nagawang ko tuloy ng oras. Pasensya ka na, Kuya Elmer. Naghahabol tayo sa revenue. Thumbs up na lang ako, Kuya Elmer. Hindi na ako mag-comment. Nag-live din ako. Pwede next Sunday, Kuya Biboy. Pwede next Sunday, Kuya Biboy. Oo. Kasi pag alanganin niya, pag may oras kayo, may biyahe, may pupuntahan kayo. Oo, nandun si Jel ko. Okay. Ngayon lang naman to, guys, mga koray. Mga next na next na araw, ay di naman ako makapag-live kasi nagamit ko na ng 2 araw yung live ko. 2 araw na, sunod pa. Kaya, sunod na naman ako ng linggo ulit magla-live ng main channel ko. Yung second account ko, magla-live ako ulit. Thank you, Ate Brenda. Napakasipag mo talaga tambay sa amin. Thank you so much, Tag. Sir Bong, thank you so much po sa pagtambay. Salamat sa 5 viewers at 21 thumbs up, guys. Thank you so much po. Grabe si Katuba, malapit na, kukuha niya na yung makukuha niya na yung 20,000 views. Pag nakuha niya 20,000 views, meron siyang price na 25 yata yun, fair. Malaki. Tapos siya pa yung makakadali ng revenue. Aray ko, paldo si Katuba. Sana all talaga. Tapos yung paramihan ng views, matik na, sigurado na si si Sniper Dodge kasi ilang araw na lang halos isang linggo na lang mahigit. Ay, 2 linggo na lang mahigit matatapos ng challenge. Ako, chill na lang tayo sa upload kasi nag-upload pa rin ako pero hindi na ganun ka minsan na-upload ko 6, 7 ay 6, 5. Ngayon minsan 1, 2 na lang. Kasi na lang yung pang-alalay para hindi lang tayo mag-pick out. Lang to. Talagang trinay lang naman natin yung natin. Hindi naman tayo makapaggawa ng content ang ginagawa natin yung kasalit sayo sa Team Subasco kasi wala nga tayong cameraman. Hindi napapasyal si Tatay Robin. Siyempre, busy rin si Tatay Robin. Salamat po sa 5 viewers at 21 thumbs up. For viewers, thank you so much po. Hoy! Ingay-ingay nagla-live si Tito.
4 viewers at 21 thumbs up. Thank you. Sir Bong, dami na pala nag-comment. Ano na naman pala yung ano ko? Masipag ako, Mark, magtambay pag hindi ako busy. Thank you, Ate Brenda. Pag alam ko naka-live kayo, i-click ko yan. Thank you. Bong, thank you so much. Ate Brenda, maraming salamat. Nag-pump up pala. Hindi pala nag-ano. Na-spam ba tawag? Boy, thank you sa kaibigan. Animals. 5 viewers, thank you po. Pugi, patingin ako, Pugi. Patingin ako, Pugi. Oh, Pugi. Ano yan, nak? What is that? 4 viewers, thank you. Ano na naman, spam na naman. Ate Danmar, thank you po. Good evening. Tamsak Dan Kawaray. Thank you po, Ate Danmar. Maraming salamat po. Salamat po sa pupunta. Salamat po sa pagtamsak. Guys, napanood nyo na ba yung vlog ni, ni Katuba? May vlog si Katuba na malapit na makaabot ng 20,000. Panoorin nyo. Para maabot ng 20,000. Siya lang makakuha kasi pag mayroon kang video na umabot ng 20,000 ay magkakaroon ka ng prize. Magkakaroon siya ng prize. Kaya watch nyo guys, ganda. Para makuha niya yung yung prize na yun. Lagay siya lang naman malapit dun makakuha ng ganun. Kaya buti nga binabaan, ginawa ng 20,000. Dati 30 yan, 30,000 dapat.
Pinats ko kanina eh. Kasi di ko pa natapos. Kilala tayo ni Katubay. Ilan tayo napapansin sa ano natin. Sa pag mapasyal doon kay Kanuto. Ang ganda yun. Malakas pag kasama si Katuba. Malakas ang vision. Bong, thank you po. Maraming salamat po sa pag ano. Guys, yung nakapin, pasuyo po. Pasuyo po. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan sa nakapin. Dikitan nyo po yung nakapin. Ano yan? Team Mayor po yan. Maraming salamat po. Salamat po talaga ng marami ng pagtambay mo sa akin. Nanay, Joleta Reyes. Kumusta na kayo, Nay? Kumusta na, Nay? Salamat po sa pagpunta. Kumusta na po kayo? Kumusta? Mima B-Boy TV, Miguel Ocean, boom. Ate Danmar, thank you so much po. Salamat ng marami guys, thank you so much po. Danmar, boom, from B-Boy TV. Ay, Larry! Waray upay, waray nga ni upay. Kumusta na? Nakauli ka na, Larry? Kumusta na, Larry? Kailangan mo, naiintindihan ni YouTube yung waray upay. Nakalagay dito sa translator, Ash me. Ash me. Ash. Team Boom, bless evening to all. Thank you, Ate Danmar. Guys, sana yung Team Boom ay tumibay palalo at maka isang taon man lang kami na magkakasama. Diba? Sarap nun, no? May anniversary. Sabi ni Idol Jeff, pag once na umabot kayo 1 year, sana umabot kayo. Sabi niya, sana umabot kayo. At i-invite nyo ako. Pupunta agad ako. Di ba? Sabi ni Idol Jeff. Sarap nun, guys. Mega love shot Nanay Joleta. Si Grace po ito. Papakauli pala. Mupay. Mupay, kaya nakauli ka na. Madalang lang kita makita ni Hano nag-hatid ng tamay bandang Dumalay Mukhang wala ka atang hatid lagi Wala ka tuloy income. Grace, sabi Nanay. 7 viewers, thank you. Guys, baka Larry, baka pwede pa suyo padikitan po yung naka-pin si Kuya Bong. Jess Mondo pala. Te Brenda, maraming salamat po. Pasuyo po sa nakapin. Ano yan, ng Team Mayor, Team Mukya. Talagang napakasulit naman yan. Nagbibingo sila ngayon, nagbibingo. Hindi ako manalo-nalo dun sa bingo Pabingo ni Sir Ido G. Hindi makachim. Nanay Joleta, Mopay Gabi po. Sabi ni Ate Brenda, halika na. Grabe mo guhit si Mark yan Lupit 8 viewers, thank you so much po. Oy, Tatay Robin, kumusta tayo? Mukhang saan ka ba naman galing tayo na kasi marami kang vlog na Upegap Upay nagap igihap mo Brenda. Yun at tawang grocery. Ano ba yun na ba? Humina na ba yung yung San Roque? Mamaya yan, magbawas pa ng tao yan. Tyrobin, boom, sabi ni B-Boy TV. Mahina na ba ang grocery ng ng San Roque? Kasi malakas yata yung grocery ng ngayon
ng tawag nito. Doon sa may ano? Yung pangalan ba yun? Kila Japit. Goy, evening. Likod ng SM Fairview. Sa likod ng SM Fairview, Tay Robin. Gala si Tatay Robin, oh. Ano ba yun? Mega love shout out Tatay Robin. Boom, sabi ni Danmar. Dan ang nakapin. Uy, thank you Ate Brenda. Guys, pasuyo po ang nakapin ha. Si boss, si Bong, Sir Bong, dikitan niyo po, dikitan niyo. Team Bong. Pasuyo. Tay Robin, mega love shout out po. Danmar, mega love shout out, sabi ni Tatay Robin. 8 viewers at 24 thumbs up. Maraming salamat po. Brenda, thanks. Welcome po. Thank you guys. Thank you so much. Riley. Boss Riley. Six viewers at 25 thumbs up, shout out. Tikoy. Ano? Tapal ka. Aray ko, galing Wala na. Ako tatapon. Ayun na. Tapon. Wala na. Magic. San? Hanapin mo wala. Magic, di ba? Wala na. Magic. 6 viewers, thank you. Pagkasap mo. Boss Riley. Maraming bata rito. Ayaw ko. Akin to eh. Amin to bol. Ayaw ko. Wala ka. Ayun na ba? Hindi na ba? Bagay Ano mo, ba? Bagay. Abati ka rin. Ha? Abati mo kuwan. Ito na. Ano gawin? Mag-search na. May, bati mo pa pinatay ilaw mo dyan, may. Salamat sa 6 viewers. Doble ilaw. Dagang salamat po. Nakaraw man. Sa 10 viewers at 26 thumbs up sa right. Naliwan tayo ko na itim dyan. Wala dito sa labas. Ape, giling. Biling sa labas. Mga geng. Kaya pala, di pala nakabaon. Kaya pala di gumalaw. Aray mo. Nakunin mo nga supply. Ayun o. Hi, 8 viewers. Sir Bong, maraming salamat po talaga ng maraming thank you. Sa iyo pagtambay. Hindi nga tayo. Para masaya. Patugtog na naman mga Karanyosa boys. Sa labas. Mga geng kami. Hello? Penguin? Where's penguin? Hi, 7 viewers at 26 thumbs up. Maraming salamat po.
Copyright tayo nito. May tugtog sa labas. Uy, uy, huwag ka dyan. Riley! May ako si Riley, me! Ano yung ano? Me! Me! What's ako sa'yo, sir, Sir Bong? No! No, no, no. Seven viewers, thank you po. Riley ba? Pasok ka na, Riley, kay mami. Kay mama mo. Sige, ano dyan sagi ang standing boy. Kuya Bong, naka-play ako sa'yo. Play muna tayo tag isang video. Bang wala pang 8. It's small. It's a Kay Brenda, maraming salamat. It's a safari. You draw safari? It's an elephant. Yes, there's an elephant. You draw elephant? Trees, yan? Tree. Is there a trees? That's the land in the grass. That's tree yung nasa, ano? Hoy, Chris Motovlog, shout out. Salamat, tol. Kumusta, tol? Biyahe ka ba ngayon? Biyahe ka, tol, Chris? Biyahe ka ba, tol, Chris? Mag-watch muna kaya tayo. Mag-watch tayo ng mga video, guys, para masaya. Para matuwa naman itong mga... Tol Chris, dikitan mo nga yung second account ko yan, Mark Waray TV. Tol Chris. Kami nilagay ka nito, Bruno. Ano yan? Saan? Yun. Si Biboy mo muna pala yung watch natin. Dinosaur. Ulit na daw. Sabong, nandito po ako sa'yo. Safari. Animal. Magpiplay ako ngayong video ni Biboy. Eat yan. Zebra. You want to eat? You want to eat? You want to eat? Dari. Ito ka tayo kaya, no? Okay, Biboy, play ako ng video mo. Ads sa ayo, ads. Ay, wala pala ads. Ano pa wala yung panood na? Matching ako saan kay Biboy. Sa ano mo? Nagbabadyang bagyo. Sir Bong, nandito po ako. Changing port. Ads ako, ads. Seven viewers, thank you po. Tyrese. Gulong. Palit ng gulong, ah. Ayun.
Anong gumagawa nito? Trabaho mo ba yung magpalit ng gulong ano? Gabong? Ikaw bang gumagawa nito? Bebe. Asan ang eraser ng Mark yan? Hinahanap niya. Watching po ako sa iyo, watching. Hindi muna ako nag-subscribe, mamaya na lang po. Para hindi malagas. Sayang. Sayang pag nalagas. Galing nga. Oo, Kung hindi mo nilalagay sa bag niya. Si Brenda, thank you. Chris Moto, boom. Good evening. Sabi niya, B-Boy TV. Saan kayo watching ako sa'yo? Watching your video. Brenda, maraming salamat po. Salamat sa 7 viewers. Tree. Watching pa rin po. Sabong. Kuya Bong. B-Boy TV watching. Brenda, thank you. Magluto ka natin, Brenda. Ba dumating na si ano? Dumating na ba si Tool Project? Ikaw, huli na ba? Hi, Jane. Hi, Jane. Shout out. Video moderator, Jane. Jane Marvel, thank you. Watching pa rin po, Sir Boom at B-Boy TV. Thank you. Welcome. Salamat po sa pagpunta, Ma'am Jane. Ay. Dagang salamat po.
Sunod ko dito may play si Ate Brenda, si Tatay Rubin. Si Boy, thank you. Daming ads niyo ano. Hindi ka ba naglagay ads? Di Boy, kay Sir Bong ang daming ads. Kanina pa to. Sa'yo wala man lang ads. Kahit pag-umpisa wala. Madamot si Whitey sa'yo ng ads ha. Hindi ka binibigyan. Kuya B-Boy, sabi ni Brenda. Jane, boom. Jane, shout out. Salamat. Nagdamutan ka na Whitey ng ads. Saan kaya? Kaya Kuya Bong, mga ilan na to? Pang 3 na ato na ads. Wala na pag-start. Sa'yo wala. Ay, blood ha. Kuya Elmer. Bakit? Nangyari? Nagagalit? Paring Rigor, masarap magluto yan. Paring Rigor, masarap magluto yan. Masarap magluto yan. Ayaw kasukuhan eh. Mark, tapos Mark. Ito po sa Pilipinas. Paring Rigor, matatay na ni Halim may lang magkatruya niya, Paring Rigor. Nagkulatang kailangan na pataasan. Ay papelian at saka yung revenue kailangan makasimulan. At yan may labo, pumunta nga ako. Pasabot ng please at sa mga hindi mo nakakilala kaya please naman napasubscribe sa ating channel. And also ang ating channel. Pasubscribe please. Maraming salamat. At sa lahat ng people, maraming salamat sa inyo. Huwag niyong kaliligtaan na i-play ang mga videos sa ni Marky TV dahil may ginakarap siya na mag-aaral siya right now. Sa buwan ng January. Brenda, shout out. February, kung sino mapalaya na makakasali para sa buwan ng February na ma-challenge ng ating mundo. Good luck. Yes, and good luck sa inyo naman. Makulit din ang kalamitan. Kita niyo naman. Boy, thank you. Sino na pala natira sa inyo mamay doon sa lugar niyo? Wala na. Si Rayra. Si Rere na. Sulat ka pangalan mo? Para tutugin. Ako magsulat. Sulat natin pangalan mo. Chaka? Oh, Chaka. Ay, 7 viewers. Thank you. Asal talo si Elmer. Asal talo ba? Hanggang Bibo, yung malapit na matapos na. Wala pang ads yung ano. Ha? Walang ads ba sa akin? Bakit din niya in-open yung ads? In-open mo ba yung ads ng ano mo? Yung video mo? Parang walang ads. Tignan mo, matatap. Tapos na, wala talagang ads ang guide. Inopen mo ba yung ads dyan? I-open mo lagi pag nag-ano ka ng video. Sinabi si Ate Brenda. Kaya mo yan ads, napalipad ka naman. Aray ko, visit ka. Sayang yun, tangik. Di pa tapos yung kaya no? Tapos lang ang ads.
Kay Sir Bong. Ate Brenda, play kita. Ito, Ate Brenda sa'yo. Watching. Nakapagbakasyon. Hi, Sir Jaime Vera! Hello! Sir, ay! Oh! Thank you, Sir Jaime. Thank you po. Thank you. Maraming salamat, Sir Jaime. Wow, blazing agad. Galing. Sir Jaime, may galap shout out. May galap shout out. Hayaan mo na ang ads. Thank you po, Sir Jaime. Maraming salamat sa pagkulay. Uy, may blessing na naman tayo. Wait lang, screenshot ko muna, guys. Sir Jaime, thank you po. Makakausad-usad ng ano natin revenue. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi dyan sa trabaho niyo, Sir Jaime. Hello, Brenda. Oy, Sir Bong, nandito pa rin po ako sa iyo. Naka pa rin po, hindi pa natapos yung kaya haba ng ads nung Brenda, thank you. Sir Jaime, thank you so much po talaga. Pandagdag yan. Tandag sa revenue natin para umusad yung ating revenue. Salamat din kanina kay Willie Tuid sa pakulay din kanina, umaga. Nasabi na. Thank you so much po. Sir Edo G, kahapon nagpalipad din sa atin. Thank you so much. Sir Edo G, yan talaga yung mga nagpapaano sa atin. Sir Edo G, Will, Sir Jaime. Isang kay Macho kasi hindi niya maano yung niya ngayon. Yung sa... Wow, another na naman? Ay, thank you. Pangalawa na naman, thank you. Oy, thank you. May pangalawa na naman. Si Brenda, andito pa rin ako sa'yo. Screenshot ko muna. Na-play pa rin ako, Ate Brenda. Tambay lang, kakain ako. Anong ulam, Kuya Bong? Andito pa rin ako, Kuya Bong. Hindi pa natapos magpalit ng gulong. Wow! Thank you po. Anong ulam? Anong sura? Sa salitang waray, anong sura ba? Kumaon ka na, no, Sir Jaime? Ano nga da, umaga ng pangada iyo? O gabi na? Wow, thank you. Salamat sa blessing. Ngayon, ads na naman kay Kuya Bong. Pang-apat na to, ads niya. Bebe, maingay na nga. Copyright ako neto. Okay, tudo nyo. Mahina. Pakilakas ah. Sir Bong, thank you so much po. Done na watch na po ako sa inyo. +1 ako sa inyo. Ay, +2 na pala. Hindi na +1. Yan. All kalimbang. Adobong atay ng manok. Yun. Sir Bong, done na po watch ha. Next ko naman dito si Tatay Robin. Tatay Robin, nandiyan ka pa. Ay, si Grace pala. Kanina pa pala si Grace. Sinong tatagal natin? Sinong people natin? Para makabawi-bawi naman tayo sa kanila. Isang kay Grace, kasi si Grace ay always busy. Dito na tayo sa highlights mo. Day. Pala talaga. Watching sa'yo. Sir, hi, may Vera. Salamat po. Uy, nandiyan pala ang aking Kuyang Pugi. Kuyang Pugi. Salamat, Kuyang Pugi, sa imong pagpasyal, Kuyang Pugi. Wapo, pahinga muna ako. Anong ba nangyari sa iyo? Hoy, Elesa, shout out. Support from Eric Me, Team Kasanga. Ay, thank you po sa Team Kasanga. Maraming salamat po. Kanina pa ako dito, kinig lang. Hindi ka nagko-comment
Ayos ka. Minamaritis mo lang kami rito, ha? Saka ka nagpakita nung may nagpakulay na, ha? Huwag ka mag-alala, mamonetize ka na, malapit ka na. Brenda, watching pa rin ako sa iyo. Watching ako kay Grace, ha? Gracia. Watching, Grace. Ma'am Criselda. Ay, Ma'am Criselda. Ate Brenda. Say! Nung pinanood mo yung kay Bong. Yung kay Bong. Okay. Watching ko rin sa'yo. Huwag ka mag-alala. Sabay ko yun ni Tatay Robin. Ay, si Erap pala muna. Si Erap tsaka si Tatay Robin. Mamaya ka na. Panghuli ka nag-comment eh. Kahit naka-BG ka, hindi ko alam na nandiyan ka. Kaya mabuti nag-comment ka. At lumabas ka sa iyong longga. Copyright tayo nito. Ads. Yun! Maganda, may ads. Sa iyo yung video mo walang ads. Maglalagay ka ng ads lagi. Huwag kang tamad maglagay ng ads. Kasi ang ads, yan ang magpapasahod sa atin kasi wala naman tayong views. Wala naman tayong malaking views. Di ba? Pati pansinin nyo mga koray. Pag may ads lagi yung kanyang mga video nyo, yung tulad ng live nyo, mga upload, may points na na dadagdag na na views. Sir Jaime, maraming salamat po talaga Sir Jaime. Ingat po kayo lagi sa inyong mga ginagawa. Salamat po talaga na always lagi po kayo support sa amin sa Timbong. Sahod na ako ng palipad ka ng 1K eh. Sana. Hindi ikaw na magpalipad ka naman sa akin. Paliparan mo ako. Sir Jaime Berea, hello po, sabi ni B-Boy TV. Andiyan na si Sir Jaime, naka-BG lang yan. Supportive natin yan, supporter natin. Napaka-solid yan si Sir Jaime sa atin sa Timbong guys. Kaya pag nag-vlog kayo, isasama nyo si Sir Jaime, si Sir Edo G, si Will, yan, lagi naman yan eh. Bong! Shout out, Bong! Ano ba, Bong? Bong, di ba? Ba't Bong na nakalagay kay Baby? Project Boom. Oy, Baby. Project. Watching ako kay kay Ate Brenda. Nandito naman ako kay Grace. Nag-loading ng ulo. Loading naman. Wala na naman alone. Project Boom from B-Boy TV. Salamat po sa blessing at talagang may reading nyo. Nagdagan ako reading nyo. Nasa harang pa. Sige, huwag mo i-escape. Yan ang magpapayaman sa atin. Tol Project. Nagtawag pala sa akin Tol Project si Erap. Gusto niya magpatulong sa iyo ng kanyang kaya hindi niya daw malaman yung password. Pastilan talaga. Madam B-Boy, boom. Oy, B-Boy TV. Boom, sabi ni Sir Jaime Vera. Sir Jaime, ingat po kayo lagi. Always. Talagang kayo lang talagang ko. Ang aking tagabig para palipad. Grabe. Salamat ng damo talaga. Si Sir Jaime, mga kawaray, kung hindi nyo alam, si Sir Jaime, kung hindi nyo alam, ay isa po yung waray. Taga doon po sa, yun ba? Abuyog ba yun, Sir Jaime? Project Team Boom. Sir Jaime Vera, boom from Project. Ingay naman nitong na to. Ano ba mayroon dyan? May party? Sarap kumain guys. Ang sarap ng ulam namin. Sayote! Sayote mga waray! Oo, waray yan si Sir Jaime Vera guys. Waray-waray po yan. Nakausap ko na yan sa Messenger. Malaki bahay niya. Nung kasali ako sa team Subas ko nun. Doon ko yan na-meet si Sir Jaime. Wow, karasa utan. Oo, sarado na usura na mo. Mag-loading na ng panulay niya na. Video ni Grace. Loading na. Ayaw sa'yo Grace, ayaw tapusin. Si Brenda, dito pa rin ako sa'yo. Pakita mo nga profile ni Brenda. Hindi ko makita. Anong profile ko?
Picture niya sana. Ito po. Waray gihapon ni Don, Si Ate Brenda, waray-waray gihapon ni Don. Sir Jaime. Asawa ni Tol Project yan. Karasan Utan. Uy, Larry, nandiyan ka pala kanina pa. Project, Ate Brenda, dito pa rin. Pauna kita. Kanina pa ako naghihintay ng mga kita. Guys, saglit lang po Ito ang ulam namin. Watching it, guys. Yan ang ulam namin. Karasan, sura. Ayan, ang sura namon. Sardinas na may ang sayuti nagtinda kanina. At ini. Agi daw! Sabi pa ng vlogger na taga Waray nun. Agi daw, karasa, pag may tuba. Tara, mangaong kita. Salamat po, Sir Jaime. Okay na. Okay yung name ng channel niya, Mark. Opo. Yung Brenda po. Brenda. Yan po yung main channel niya. Brenda MTVC. IMTVC. Salamat, Sir Jaime. Si Tol Project po yung niya, yung asawa niya. Nandiyan si si Project 89. Yan po ang kanyang sweet bunny. Mabait yung mag-asawa na yan. Walang katulad yan. Kung nakilala ko yan lang yan ng kasali ako sa timbong. Naku po. Dagdag sana yan viewers. Pero nanonood naman sila noon. Sabi niya. Kaunta, magkamuta. Kauna ako, bakit? Pauna ka mo, bakit ba? Nagreklamo ka? Nagreklamo ka, pupunta na barang. Ay, bakit nakapunta ko sa inyo? Tol Project, salamat sa banner. Kuya B-Boy, nagsuri na honey my love. Aray ka. Okay na yung name niya, channel niya. Mark. Thank you po, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi. Kaya po tayo, kaon. Bago po ka mag-imo, di mo na imo. Kuya mo na. Tambayla mo pa nga gabi mga kawaray. Ayan si Larry Bilo mga kawaray ay waray-waray gihapon na yan. Dito yan. Na-meet ko na yan ng personal yan. Alam niyo guys, marami mga nakikilala mga Suburb family. Mga subscriber ni Idol Jeff na nakikilala sa akin. Kasi nung nakaraan linggo, may bumati sa akin, Idol! Sabi ko, siya. Hindi ko lang natandaan ang pangalan niya. Pero pinasyalan ako. Si Sir Wangbu. Si Wangbu TV, panoorin niyo yung kanyang vlog. Nandun ako. Bida ko ron. Akong ginawang thumbnail. Kasi nung January 11, wala ka doon. Oo, hinahanap ako. Lagi ko hinahanap noon kay Bok. Sa labas ng internet. Mga unta. Basta mga waray, magkamot na. Inartihon. Kay kamot yung manin eh. Kali, hello. Tapos na pala. Kay Ate Brenda. Nag-loading yung kay Grace. Tignan siguro. Ayusin nyo yung kanta nyo dyan ha. Di bali makapirit ako basta magandang boses. Pa ako nagkanta niyan, sigurado sabog yan. Sabog-sabog lahat yan. Pati yan oh. Play natin muna si Kuya Sunny guys. Maiksi lang tayo para dito tayo sa 5 minutes highlights na lang. Kaya sana sa'yo, watching ako sa'yo. Mga unta guys. Ayaw pa din, nakakainis naman. Mga unna, gihapon kami. Sige, ingat. Kaon ka, ingat tuloy. Mga unga mo. Upay nga gabi ha, Ma'am Brenda. Sabi ni Larry. Larry, thank you ha. Si Larry ay masipag talaga manood sa akin. Ayusin yung kanta nyo dyan. Kasi copyright na ako.
Watching ako kay Kuya Sunny. Ay, 9 viewers. Thank you. Mga unta. Kuya Bong, pangaon. Kain pala. Kain pala. Dati ayaw kong kumain ng sayote. Ngayon, puro na sayote. Alawa. Alawa yun yung nagkabong kaon. Dia berada paru sosial ini. Ano pa, George nga mo naman. Ano mungkin may hawak ko semua. Pandai ko. Bakit ka din ang kulay ganyan? Nakapli ka pa rin Kuya Sunny. Si Grace, nag-inikot-ikot na. Pastilan. Good. Yes. Yan, sura na yung ulo. Tara, yan. Masarap pa sa ano. Sarap tong prito kung mainit pa. Masarap ito pag taba. Mabatinig na. Ano? Ako na yung maganda ng fish. Pasaro daw. Sige, Nay. Kaong kita, Nay. Ano sura niyo, Nay? Pangauna ka mo po. Pag pakauna ni Rigor, mga nagugutom na ito. Masan Selena. Namurag na yung lina. Sabi na tigil. Sino Selena? Ano ako kumain? Siguro mo tao. Makan nga sa akin bro. Alright. Fish. I think labot anang kang ate niya. Gusto ka matamakan? Napada fish. Napada fish. Napada din eh. Ito. Hail. No, not. Si mama Oy, buto na yung eh. kulay. Ano? Ako na! Lagi may yan. Pangaon! Haray, thank you ulit. Nag-basing na naman. Sura namon, ano, sa yote, tinda ko kanina.
Mga kasama ko rito. Mga pobre. Nak! Shout out, Nak! Nasa ano kami, sa labo. Nasa pag sila nagkaon. May lamisa kami, ayaw namin gamitin. Paano? Sobrang haba. Wow, God bless, Sir Jaime. Kami ni Project. Yung 6-seater man yung mesa. Hindi, kaya mo yan. Patuloy mo. Parang kami. Pinipilit nyo. Di bali mag-copyright ako, may palipad naman. Sige! Ayaw mo yan! Patuloy mo! Sige! Pag yung gano'n, todo ano, bumabirit na siya. Yan, todo papaigit na. Yung kumakanta na, naririnig nyo? Sige, kaya mo yan. Meron yan. Tinigil na. Tinigil niya, kinaya. Napapaigit ka kung yung kanta. Sige. Pinipirat niya mo. Hindi mo sabot. Ayun, I'm viewers. Shout out po. Si Raimi, thank you po ah. Kumaon na po kayo? Kulay puti. Si Raimi. Kinain natin ng ipit yung kulay puti. Ang bilog ba? Ang bilog mo talaga. Tinik ka. Nilo na po na. Big kunote. Ingay ba? Nakmaingay, no? Sabi ka na kisinig. Masinig. Hindi na ako nagkanin, guys. Gulay na lang, ininan ako binanatan. Gulay tsaka ano, isda. Isang kanin lang. Saan ako magdamo ng kanin? Pag kumain ako sa kantin mga kore, isang kanin lang. Tapos tanghalian, isang kanin lang din. Dito lang sa bahay, minsan ako nakakaraming kanin. Lalo na pag marasan sura. May video ako ng karan kanina. Mas marasa pan gulay kasi sa lechon. Kaso, kahit kasi healthy to gulay, kaso walang pambiling lechon. Balik-balik yun yung ta. Malilebo ka. Bakit? 1 kilo baka 700. Nandyan, di ba? Bumili tayo. Thank Mark. Tapos ang nag-lunch. Ako nag-lunch. Lunch pa lang pala dyan. Happy lunch pala, Sir. Ano? Edo. Sir Jaime yan, Idong. Unta si Raimi. Salamat sa blessing. Sir Jaime, kain daw, sabi ni Maria Pay. Kaon daw, kaon. Ano yung naray kaon? Sir Jaime pala. Delete, boom. Ano? Mali. Hindi si Sir Ido G nandyan. Si Sir Ido G busy ngayon. Nakaon. Bisaya waray man na si Sir Raimi. Gabi ata. Aha, tudas. Nalipong na ng umusang kay Biboy. Sus, Ginoo, linalagnat ako. Busog na yun. Ano? Linalagnat nga ako. Linalagnat ka ba? Thank you, pe. Sabi niya Sir Jaime. Yan, kaon sila. Aking bugiling ding. Yan. Aking anak na kaya totot. Kulit-kulit. Andito yung kapatid ni pe. Si Migam. Wala si Bilas nandun sa
Batangas, maghiwalay muna sila ngayon. Mali, live yata. Pinasok mo, madam. Malamang. Maling live ang pinasok. Nakala niya, Team Mayor nandito. Oy, hindi si Team Mayor to. Team Boom nandito. Sir Jaime, sorry po. Aray mo? Bomb panor. Alam ko kung bakit nandiyan ka. May bomba ka, no? May bomba ka, no? Oo, sapit mo. May pabango dyan sa pet mo. Tumubol ka. Nalibang ka? Nalibang ka? Oo daw. Baho? Baho? Kaya pala amoy namin, baho. Inalagnat nga ako. Sana bukas wala nang lagnat. Ko, aray po. Sobrang ka lang. Sobrang... Patikap ka na Kuya Biboy. Ay, inuubo ba yan? Inuubot tapos yung minuti ay. May UTI? Hindi mo sabi niya kanina slide. Hindi ko narinig. Uy, mag-speak up ka. Nalagnat ba? Hindi kayang lagnat ka. Ngayon nagsusla din. May drinks kasi ito. Wala, dito yun. Tayo na Tapos madalang pa mahilig magkape. Kunti lang tubig. Sarap kumain ng magkamay, ano? Tapos lasang-lasa mo yung kamay mo. Tapos umawak ka dun sa ano. Wait, aray! Sarap! Tamis! Kunti na lang yung gulay, ubusin na ninyo na yan. Relax ka lang, hindi pa kami tapos kumain. Yay! Kaya mo yan! Pirada, my friend! Makakuha tayo ng ano. Kaya nagpapalipad si Sir Reming. Gagaling niyo kumanta eh. Alak dapat. Oo, B-boy. Alak iinom mo. Banana leaves. Ano mo kasi? Pagamot ka na sangkay. Huwag kang mag ano. Gulat ako sa banana leaves. Isa. Come on. Okay, malikot ka, Margan. Gusto mo na tapos ano mahiwaga ka na? Malalaglag siya po. Hindi na talaga umalaw yung kay Grace. Naging nakot-ikot na lang. Pastilan na sa cellphone. Tingnan naman. Ayaw kay Grace. Hello. Ay, salamat sa team viewers at busog na ako. Excuse me. May cook ka ng tubig. Tinig ka nga kasi. Bibigyan mo ang kanin. Kunti lang naman siya. Pisik lang. Usap pa.
Ma. Nasaan ka na nga naman tutan? Oh, kumain pa kayo. Ikaw, hindi mo makakain to isa oh. Kasi hindi niya gusto ulam, gulay. 12 viewers, thank you. Ate, anak na ako. Hoy, Kuya Elmer, tapos na ang live mo. Fish! Tamsak boom. Ayan ha? Kuya Elmer, boom. Project, thank you. 12 project, thank you. Hoy! Tusik! Ano tusik? Nandiyan na yung mga senior na timbong. Nandiyan na yung mga senior ng timbong. Nagsipasok na. Nandiyan na si Kuya Sani. Nandiyan na si Kuya Elmer. Si Cabos. B-Boy. Tol Project. Mga senior. Nagsipasok na yung mga senior, guys. Salamat sa mga senior. Naiyak ka. Brenda Yahoo Boom says. Bakit 12 project? Ba't ka naiyak? D-boy, senior mukha mo. Tangik! Ano ba ang ibig mo, iniisip mo senior? Ang ibig kong sabihin, Tol G Yahoo Boom. Tol E Yahoo Boom. Di rin nga mga busy. Di rin nga mga busy. O mga ni. Kaya daw na nga mga senior. Ang mga senior ng Twin Boom. Ibig sabihin senior, yung mga nauna na pumasok sa Team Boom. Hindi yung mga, kasi yung mga, ano, yung mga bago lang na nasa baba pa lang. Kaya yung mga senior nandyan. Senior citizen. Ginoo, pastilan. Senior, panawarin. Yung mo, nagsisiriyak kayo, kayo mga senior kayo. Senior, magandang gabi po. Magandang gabi. Boss ka, boss, boom. Iayos mo kasi babanatan kita dyan. Di, sabi ko, senior ba na mga nauna sa Team Boom. Hindi ko sinabi mga senior citizen kayo. Pwede na rin naman si B-Boy, senior citizen naman yan. Malapit na yan eh. Malapit na sa 60 yan. Nadiri pa senior hipad project. Hindi, Ti Brenda, ibig sabihin, senior ba ng nauna sa Team Boom ba, nasa grupo natin? Nasa pareho, senior. Sir Bong, thank you. Salamat sa pagtambay. Hoy, si Sunny Sin at si Rigor lang ang senior. Lulat. Sabi ni Kuya Elmer, hoy daw. Kuya Elmer, hindi naman sa senior na matanda. Senior ba na ano ba, na nauna sa Team Boom? Si Sunny Sen lang ang senior. Kaisaan nyo si Kuya Sunny ah. Kabos official, boom. Kalbo ka. Parang hindi siya kalbo ah. Sarap ng ulam namin Kuya Elmer. Sayote. Pag wala kang minsan ano, ginawa sa pag wala kang gagawin sa ano, pasyal ka. Nabigyan kitang gulay. Masyal ka kaya Kuya Elmer. Bigyan kitang gulay tsaka 5 kilo. Sabado. Wala, ikaw na sagot mo na pamasahe. Bigyan kitang bigas. 5 kilo lang. Tsaka gulay. Bahala ka na sa isda. Sayote te. Sayote. Pag kuya, sayo kuya. Anong ilagay mo? Si Boy Boy, gurang na yan. Parang puno ng nyug. Oo, totoo.
bagoong lang sapat na sa akin. Kaya nga, pa-share ka sa ano, Sabado. Para bigyan kita 5 kilo. Hindi ako maraming pera. Ano lang. Kasi lang ako, bibigyan ko lang si Kuya Elmer. Kabos sa gulay. Linagay namin sardinas. Ate Brenda, shout out. Kalbo ka rin, Elmer. Nagalit na yung mga kalbo. Magtago na mga kalbo! Nandyan na sila. Kuya Elmer, tama na yan. Bagoong mo. Oo nga. Ano ka naman? Sayuti ka naman. Tsaka lagyan mo sardinas. Kunin mo na kay may Sabado, punta ka. Bigyan kita bilis. Para may pang ano ka, pang saing. Uy, mga kalbo. Di ba natin nakakasama si ano, no? Si Kabos. Nakakasama. Tatay Robin, bigyan mo sa iyote. Sa iyote. Kabos, sasabunutan kita dyan. Magsabunutan kita. Kuya Elmer, batiin mo pala si Kuya, si Sir Jaime Vera nandyan. Nagpalipad, 3 beses na. Si Sir Bong nandyan din, nakapin. Ano ko na si Jack? Si Kabos, mailap. Oo nga, mailap. Mga upawapo na yan. Visit na yan. Eroy, copyright ako. 11 viewers at 37 thumbs up. Sorry guys, reconnecting. Sorry guys, reconnecting. Sir Jaime Barra, shout out po. Boom, sabi ni Kuya Elmer. Nag-loading na guys, nag-loading. Sorry. Yung wifi namin ay nagloko. Lakas kasi ng lakas kasi ng hangin sa labas. May kumakanta kasi kaya nawala signal. Bumirit na birit eh. Birit na birit. Araw-gabi pa naman eh. Araw-gabi! Nasa party kami. Laging may... Ano tawag nun yung nagbabalot? Sharon? Araw-gabi kaming may Sharon. 2 hours lang ako mga koray ha. Mag-i-end na ako. Kasi malabas ako magkuha ng paninda. 1 hour and 44 minutes para ngayon iba makalive. Makalive si 12 Project. Kasi baka hindi mag-live si 12 Project. Copyright to. Shout out Ate Brenda, Jail Project. 12 viewers at 36 thumbs up. Maraming salamat po. Ulit na naman si Jack. Yan. Medyo nabawas-bawasan ng tunog. Shout out. Brenda, salamat. 12 Project, Kuya Elmer, Kabus, Sir Boong, Sir Jaime Vera, thank you so much po ng marami sa blessing na lagi mong binibigay sa akin. Ano yun? Tuwas lang ako guys ha. Labas ako magkuha akong paninda ko. Wala po ba? Okay na.
Pero Ben, Kuya Elmer, Miguel shoutout. Thank you, Kuya Sir Jaime, thank you po. Maraming salamat po. Nabawasan ng tugtog. Ayun, ang lakas eh. Sinirado ko yung pinto. Kaso lang, mainit lang. Mainit lang kasi inuupahan namin. $2.5. Bato. Nagluloko na talaga yung wifi. Bato. Nagluloko na talaga yung wifi. Ano? Ngayon lang yan. Wala namang kanina yan. Kanina. Agad lang. Inanit mo, oo nga eh. Malabo na ba? Nagluloko yung... Ipapalipat natin yan sa labas. Diyan na. Bintana. Gawan mo din ng ganito. daw. Kaya Pwede nga, naman. Ano, dahil bro, dito. Naglo-loading. Buti, pain na rin ako. 12 minutes na lang. Mag-game na ako. Nag-ano ka na ng ano? 2 hours lang. Ang TV. 9 viewers at 36 thumbs up. Saan kay B-Boy pagaling ka. Uminom ka ng gamot kung kaya mo uminom ng gamot. Hindi ba sa Martin? Minsan, yun nga eh. Ganun lang ha. Blink lang ha. Hindi taray-taray ha. Dahil mo na yung mga pinag-iyok yung tawa. Tinatirik Sir Rami, thank you so much po talaga. Kain ka pa na? Salamat sa pagtambay at salamat sa pa-blessing. Pagkakayan kini naman, mama, oh. Tirik na mga mata. I'm done. Team Boom, thank you so much. Kuya Elmer, thank you. Salamat. Ay, bumaba ka niyan. 11 minutes. Maganda ako. Kasi pumunta ako sa labas. Ayusin mo pala eh. Kulang lang ito. Hinya capsule, Kuya B-Boy. Aray ka. Kaya capsule. Doon nyo. Ilong nalagay. Project, thank you sa banner pagbaba. Anak pa yan. Hindi ko na magagamit yung banner. Nabusog ako, para ako nasusok ka na sa sobrang busog. Nindot lang nga to sa ulo ay sumbok ka. 10 viewers, thank you at 36 thumbs up. Masyado na matagal yan. lalabas kasi. Mamaya 8:30 mag-update yung sa Dogs. Yan. Update yan mamaya. Rounded na yung ano. Hindi, nabasa? Ano oras na ba? Sige, halika. Ikot-ikot. 8:13 pa lang pala. Wala pa 8:30. 8:30 lalabas ako yung kuha kong paninda. Sana bababa sa UT ngayon para 10 ko nito. Kagabi 380 eh. Isang bundle. Babarginan ka pa nila lalo yan. Kahit marami silang tira. Ito na lang yung mga tira nila. Bukuha yun, yung mga bago. Ingat. Wala pa, mamaya pa Kuya Sani. Ha? Kumana na ba ang wifi? Ako yun. Gumana na. Magpinta ka na lang pa rin yung ulo. Mag-play tayo guys ng video. Tinatablan pala si B-Boy. Kawawa naman. Tinablan.
Pinablan si B-Boy. Pinablan ng ano? Ng lug nuts. Tignan mo yung mukha niya. Hindi katulad ng mga karamihan. Nagpa-check up ba siya? Ba't nalaman niya may UTI? Hindi pa ka daw siya nag-check. Ano naman mo naman pang may UTEC eh? At magbuko sa umaga. Bago almusal. Walang kape, buko lang. Baka buntis. Tapos, huwag muna magkape, hindi na magkape. Kuya Sani, loko-loko ka talaga, may sakit na yung tao, buntis pa. Buntis yung likod. Baka kasi magkape. Gani. Nakakailang kape yan si B-Boy? 3. Abang naglalay, siging kape. Kuya Elmer, ama. Hatak mo! Bakit? B-Boy, mali ka yata. Ano? Yakal. Nara. O. Plywood. Yakal Nara. O. Plywood. Aray ko. Oh, tama. Ito ka, John. Ay, nako. Manay sanay boom, sabi ni Toll Project. Nawa tong mga kanin. In love kasi yan. In love kasi yun kay Honey My Love si B-Boy kasi nagkasakit aray niya. Yun lang. In love ba si B-Boy? Kamog ha? Kamaguntol, kabus. How about your pencil? Napagtipan si B-Boy. Lagay mo ito sa pencil. Nagsorry na nga Kuya Elmer eh. Nagsorry ba? Okay, dahil Ang gugulo na naman siya no. electric pa na naman yung helmet. Baka. Baka sinabayan na naman kalbo. Kalbo. Ayos ka dyan, Ray. Kalbo Give mo daw. kay kuya yan. Don't open it. Watching tayo kay Kuya Elmer. Don't open. Bigyan mo kay kuya yan. Ads muna guys. Watching Kuya Elmer, watching. Ano? Pangit kasing panahon now, kaya pati ako masama pakiramdam. Matibay yun tol, Sunny. Sunny San TV official, boom. Manoy, Miguelo shout out. Guys, salamat po sa mga senior natin dyan. Shout out sa mga senior. Senior. Shout out. Live and viewers, thank you so much. Riley, mahulog ka dyan. Bumaba ka dyan. Alis ka dyan. Kaya nag-live nga si Tito. Bawal kayo dyan makita. Now. Now ba? Bunalan ka na rin. Kabos, baka kamagong yung ipinasok. Like, pasukat ka na tol. Sama pa lang pakiramdam mo. Pasukat. Ano yun? Watching ako Kuya Elmer. Sa ano? Lakad lang ng madaling araw. Boom.
Nagyan ka. Ay, tumakot ka lang. Makain ka, di ba? Wapo, umayos ka sa pagsabi ng senior. Tirahin kita. Oo nga, senior. Shout out. Love, papasukat ako pero kasama ka at iuna kita pasukatan. Sige, mga senior, magpasukat na kayo. Gumalang kayo sa mga senior. Ha? Marami dyan. Oo, kailangan talaga ginagalang mga senior. Senior ng Team Boom. Ads. Ayan, update na si Bidogs. Nag-ano na sa akin. Nag-share na ng live. Next naman tayo kay Toll Project. Salamat po sa mga senior na dyan. Senior talaga, hindi. Ibig sabihin ng senior ko Sani, senior ng Team Boom. Yung mga nandun na dati pa. Ilang months na ba tayo? November. October, November, December, January. Uy, 4 months na pala tayo. Hindi napansin. Nung pala, nung 16, 4 months na pala tayo nung 16 mga koray. 4 months, 3 months. 3 months naman na. Huwag ka na magpaliwanag sa barangay, sa barangay ka magpunta. Ayoko nga. Ito pupunta barangay. Ikaw na lang, pero kami motor. Ito mo yung mukha mo, daming kanin. Watching ako kay Toll Project, guys. Toll Project, watching ako sa yung 3K WH nasasahod sa YT sa walang Google AdSense. Wala na nga Google AdSense ngayon eh. Motorbike yata, di mo kaya magmotor pa. Yun lang. Hindi talaga ako marunong magmotor. Takot ako sa motor. Maganda nga sangkay pag senior. Relax lang para hayahay ba. Oo. Tama lang. Ibig sabihin ng mga senior sa senior sa Team Boom. Kasi tayo naman talagang tumayo niyan. Lalo na yung si senior sa senior sa at si senior B-boy. Mga natin mga edad nila eh. Si Kuya Sani mga 59, si B-boy 58. Kuya Elmer, nasa na yan? 61. Viewers, thank you kayo. Ang senior ni B-boy, sabot la ako. Ay, sabit lang ako, buang ka. May galaw siya, Team Boom. 4 months na ba tayo, Kuya Sani, Kasi nung November yun, di ba? Nag-start. Ang magawa tayo ng Team Boom. Ngayon, na eh. January o 3 months. Sana umabot tayo ng 1 year, Maybe. More than. Para pag nag-anniversary, na-invite natin si Idol Cup, Japper. Pupunta agad yun, tangi. Kahit saan yun. Sir Jaime, thank you po. Maraming salamat po. October 4. October 4, di ba pa? Di ba? October 4 ba yan? Ang ating kamay at walang malay. Sir Jaime, thank you so much po. Mag-end na ako mamaya-maya. Anong oras na ba?
8:30 mag-end na ako, guys. 5 minutes left. Malabas ako. Sabi ko mag 4 months pa lang ngayong October. Nung October nag-start, di ba? Oo, 4 months. Akala ko October 4. Ah, 4 months. Hanggang buhay. Okay. Yan. Six viewers, shout out. Thank you so much, Sir Bong. Salamat sa pagtambay. Nanay na sa inyo. Maingay, maingay. Miguel. Ayaw mo. Para kang lasing. Oh, gusto niya yung biskuit. Si Riley. Grabe si Riley kumain ng biskuit. Ah. Si Mark yan. Pag kumain pa, dalawa-dalawa lang. Diba? Hindi na nga, yung tinapay dyan, yung stick na may chocolate. May kain, isa-isa lang. Napasukan na rin. Ayo! Ayo. Ayaw mo na makasulod. Ayo. Ano palitin mo? Ano palitin mo? What? Ano yon? 3 minutes, guys. Sir Bong, thank you so much. Mag-end na ako 8:30. Lalabas pa ako, magkuha akong paninda ko. Salamat po sa pagtambay. Salamat Sir Jaime Barat sa blessing at sa pakulay. Sa team, maraming salamat talaga na ano, nandiyan lagi. Team live tayo ay andyan kayo. Hindi tayo nasisiro sa viewers. Maingay, maingay. Ah. Ikaw naglagay niyan, bibili no? No. Kumbong ka lang mama, be. Ready ko lang ang aking bags. Ay, sorry. Hoy, ano ginagawa mo? Hanggang B-boy, pagaling ka. Kamot-kamot lang, ayaw ko ng kain. Grabe, init ah. Nakalipig ka. Hey viewers, thank you. Mag-earn na ako. 30 na ata. Oo, 30. Ano ba na? Kamutin mo na lang kasi yung bisa. Uy! Wala na yung spray. Asa yung spray? Wala mo yung spray dali. Hindi ka na maayos. Bilisan mo nang kumain. Tagal. Sir Jaime, bye-bye na. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok. 9 viewers. Sangkay Joseph, thank you. Maganda ako.
Team Boom, thank you so much. Maraming salamat po sa lahat. I love you all. Project, live ka na. Katatapos lang ng video mo. Lilang kita dito, Hirap. Ang feeling na Si Brenda, maraming salamat po. Uy! Boy, Idoy. Sinipa ni Maraming salamat. Aray ko na. Malis na kayong dalawa dyan. Doon kayo. Maayong gabi sa tanan, mga kasangkay dyan. Yahoo! Sabi ni Joseph. Ano na? Galing. Bong, thank you so much po. Ingat. Ingat kayong lahat dyan. Maraming salamat. Hirap. Play ako sa'yo. Kakatapos lang kumain. Salamat guys, 10 viewers. Bye-bye na. Mag-end na ako. Ikaw. Third project, live ka na. Oo. Bye-bye. Magpagaling ka. Ano? Sir Jaime, maraming salamat po. Salud. At Team Mayor Tumukya. Thank you so much. Andito yung mga pinsan niya. Andito si Jubileen at si Riley. Yung malilikot mga to. Dito yung kapatid ni Pex. Bye. Salamat. Bye-bye Kuya Sunny. Kaya pala. Ang lilikot nito mga to Ang gulo. Bye-bye. Salamat. Sir Remy, thank you so much po. God bless. Ingat ka po lagi. At sa iyong pamilya. Thank you guys. Bye-bye.